Sa ating good news naman po, 1 million pesos na donasyon na ba tinanggap po ng isang simbahan sa Alcala, Pangasinan mula sa isang anonymous donor. May kwento mo ang good news na yan, Idol Ruru Hugotero. Isang malaking biyaya ang dumating sa Holy Cross Parish ng Alcala, Pangasinan matapos maghandog ang isang anonymous donor ng 1 million pesos para sa itinatayong Parish Pastoral Center na magsisilbing sentro ng pananampalataya at paglilingkod sa komunidad. Ayon sa pamunuan ng parokya, malaking tulong ang donasyon upang mapalakas ang mga ministeryo at mapabilis ang pagtatayo ng gusali na magiging tahanan ng iba't ibang gawain tulad ng youth formation, spiritual activities at mga programang panlipunan. Bagamat nananatiling hindi nagpapakilala ang nagbigay, ramdam ang lalim ng malasakit at pananampalataya sa likod ng tahimik na kabutihang loob na ito na nagsisilbing inspirasyon sa mga parokyano at sa buong lugar. Sa huli, ang 1 milyong pisong handog ay hindi lamang tulong pinansyal kundi simbolo ng pag-asa, pagkakaisa at matibay na pananampalataya ng parokya ng Alcala para sa kasalukuyan at sa mga susunod pang henerasyon. Yan ang ating good news. Ako si Idol Ruru Hugotero, tatag IFM. IFM News. IFM News. IFM News.